Hello! Magandang gabi sa lahat. Gabi na po dito. Ngayon gusto kong share kung ano ba yung mga dapat dalhin, mga mahalaga. Yung, ano ba yung mga dapat mong dalhin sa hand carry mo at sa luggage mo kung ikaw ay first timer na mag-abroad? Sana kung ikaw ay first, kung first time mong mag-abroad, mapanood mo itong video na to para magkaroon ka ng ideya. Kung ano yung mga dapat mong dalhin, lalo na sa hand carry mo at sa luggage mo pagdating mo dito sa abroad. Pero bago pong lahat na nyan, huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe po sa channel ko for more videos para updated po kayo. Una, mag-focus muna tayo sa hand carry. Ano ba yung dapat i-hand carry mo? kasi ako naranasan ko po talaga nung first time ko po talagang mag-abroad nag-focus po talaga ako na yung hand carry ko dapat yung sa documents lang dapat kumpleto yung mga documents ko doon ako nag-focus eh kasi yun ang ano eh yun yung advice ng agency ko noon na yung mga sabi nila yung mga documents nyo dapat kumpleto para hindi magka problema sa airport sa immigration at pagdating nyo doon sa bansang pupuntahan nyo kaya doon nakafocus lang sa documents hindi na ni yung agency ko hindi na or yung, yung, agent ko hindi hindi na nag-advise na dapat ganito magdala ka rin ng ganito ganyan. Hindi na kasi basta sabi niya mag-focus na lang sa yung documents talaga dapat kumpleto. Kaya hindi ako masyadong nakapag-ready nung unang alis ko. Kaya nung pangalawang alis ko, ayun, natuto na ako kaya kumpleto na yung mga dala ko. Ngayon, ano bang dapat mong dalhin sa hand carry mo? Una talaga, unang-una talaga para hindi ka gutomin magbaon ka ng biskwit lalo na sa mga DH po kasi pag agency kasi ang nag ang nag-book ng ticket nyo may stopover po talaga niyan hindi mo alam kung gaano katagal ang stopover mo minsan 10 hours 15 hours yung stopover mo matatagalan ka sa doon sa stopover mo kaya kailangan mo talagang magdala ng biskwit Swerte na lang kung yung ticket mo may free meal. Iparo e, ko walang free meal. O gugutomin ka talaga doon. At pangalawa, kailangan mo ng pocket money. Bakit kailangan mo ng pocket money? Siyempre, kung may dala kang biskwit, kailangan mo ng tubig. Ang problema, hindi ka pwedeng magdala ng tubig sa loob ng airport. Kasi pagpasok mo pa lang dyan sa airport natin, dyan sa Naiya, kukunin na yung tubig mo. Kukumpiskahin po nila yan. Hindi po pwede yung tubig. Kaya, kailangan mong mer kailangan meron kang packet money para mayroon para meron kang pambili ng tubig sa loob ng airport at yung presyo doon triple yung presyo niya mahal ang mga bilhin sa airport kaya kailangan mo po talaga ng packet money ako nakapag-stay ako sa accommodation noon tapos pag-flight na, maraming aplikante, pag-flight na, sinasabi ng kapwa natin aplikante na, magpa-dispidida ka, magpa-flight ka na. Kasi yung pera mo, hindi mo na yan magagamit pagdating mo sa ibang bansa. Kaya ubusin mo na yung pera mo, ubusin mo na yung pera mo dito hanggat nandito ka pa kasi hindi mo na yan magagamit pagdating mo sa ibang bansa. Ganon yung sinasabi ng kapwa natin aplikante sa accommodation. Pero hindi po totoo yan. Hanggat maaari, mag ano ka, maglaan ka ng pocket money mo. Kasi kailangan kailangan mo talaga 'yan. Kasi walang libreng tubig sa airport. May libreng tubig sa eroplano, pero sa airport po wala. Ako, naranasan ko nung nag-stopover ako sa Malaysia sa nag-stopover ako sa airport ng Malaysia. May libreng tubig doon kasi may gripo doon na yung tubig na iinom. At naranasan ko rin na mag-stopover sa airport ng Duha, Qatar. Walang libreng tubig doon. Kaya, buti na lang yung mga kapwa Pilipino, yung mga kabayan natin, na ano, ex abroad, nakapaghanda sila, ayun, nag-share-share, namimigay sila ng tubig. E, paano kung wala kang makasabay na ganun na nag-share ng tubig? O, di kawawa ka. Kaya, kailangan mo talaga ng pocket money kahit pambili man lang ng tubig. At saka huwag kang mag-alala kasi sa airport may mga money changer dyan. Kaya huwag kang maniniwala na hindi hindi mo na magagamit yung pera mo pagdating mo sa ibang bansa. Kasi lahat ng airport may money changer. Kaya pwede mong ipa-convert ip, ipa yung pera mo sa pera nila para makabili ka ng gusto mong bilhin. Kaya kailangan mo talaga ng pocket money. At eto, hanggat maaari magbagpak uh, mag bagpack ka. Bagpak ang gamitin mo na pang hand mo. Kasi pwede naman yung hand carry yung bagpak. Kasi kailangan hanggat maaari magdala ka rin ng kahit pares lang ng damit isang pantalon at saka isang t-shirt, ilagay mo sa hand carry mo at saka underwear na din. Kasi hindi mo alam, 'di ba? Baka kung nandoon ka sa eroplano, matapunan ka ng tubig, matapunan ka ng juice o di may damit ka, ready ka, may pangpalit ka. Huwag mong ilagay lahat ng damit mo sa luggage mo. Maglagay ka rin sa hand carry mo kahit isang pares lang para kahit papano may bihisan ka, 'di ba? At lalo na sa mga babae, <laughs> magdala rin kayo ng napkin kasi hindi mo alam kung kailan ka dadatnan. Kasi ako, nung pabalik ako dito, may kasabay ako. Doon siya, uh, doon na siya, sa, kasi nag-stopover nga kami sa Malaysia, doon na siya dinatnan. Kaya, ayan, ang hirap ng gano'n. Tapos, wala siyang hand-carry na damit. Lahat ng damit niya nasa luggage niya. Kaya, ayun, ang hirap. Buti na lang may kabayan, may isang Pinoy na ano, na may t-shirt siya, na may extra siyang t-shirt, kaya yun, ibinigay, na, ibinigay niya doon sa kasama ko, buti na lang yung t-shirt niya mahaba-haba, kahit pa paano na, na, na ano, na yung pantalon niya kaya hindi masyadong halata na natagusan siya at yun nga dahil wala din siyang dalang napkin ang ginawa niya maraming, nap maraming tissue sa CR kaya yun na lang yung ginamit niya kaya para handa ka, magdala ka rin ng napkin. <laughs> At magdala ka rin ng gamot. Mag-hand carry ka rin ng gamot. Kahit pang sakit ng ulo, sakit ng chan. Kasi nga, lalo na pag hindi ka pa sanay sumakay ng aeroplano, minsan nakakaramdam ka ng sakit ng ulo, sakit ng chan. O, di ba? Para may mainom ka naman na gamot. Kasi, syempre, nasa ibang bansa ka, hindi ka basta-basta na makakabili. Hindi na yan tulad ng Pilipinas na pwede kang bumili kahit saan. Kaya, mag-hand din po kayo ng gamot. At ito rin po isang tips ko, kasi ito naranasan ko talaga. mag shoes ka. <laughs> Kailangan talaga mag shoes ka kasi komportable yon sa paglalakad ng malayuan, ng matagalan. Kasi ako, noon, unang abroad ko talaga nagsandal ako sandal talagang sinuot ko kasi hindi ko nga alam na ganun pala na ay, ang haba ng lalakarin mo tapos pabilisan pa ng lakad talaga, nagsisi ako noon bakit hindi ako nagsapatos, wala man nang nagsabi sa akin na dapat pala magsapatos ganito, ganyan ang hirap maglakad ng nakasandal okay lang kung malapit lang yung lalakarin mo pero yung malayo, tapos pabilisan pa yung lakad mo, naku, ang hirap kaya mag shoes ka kung sakaling first time mong mag abroad <laughs> kaya yun po yung may advice ko mga tips na dapat mong dalhin sa hand carry mo dapat talaga may dala kang biskwit may dala kang pocket money para pambili ng tubig taka, at saka gamot Tsaka damit, at saka sa mga babae magdala kayo ng napkin at saka 'yun din po dapat Siyempre yung mga documents mo dapat 'di ba kailangan importante talaga da, talaga din yung documents mo ayan po and ngayon ano naman uh, ang susunod kong isi share kung ano ba yung mga dapat mong ilagay naman sa luggage mo Unang-una, kung may budget ka, bumili ka ng bag na yung matibay-tibay naman. Kasi yung mga bag natin sa airport or sa aeroplano, syempre tinatapon-tapon lang nila yan, binabagsak-bagsak. Kaya kailangan talaga matibay yung bag mo para hindi warak pagdating mo sa abroad. Kasi may kasama ako noon talaga. Kasi yung bag niya, maliit lang yung bag niya eh. Tapos pagdating namin doon sa ano sa Syria noon, wala na bukas na bukas na yung ano, bukas na bukas yung zipper ng bag niya kasi nasira yung zipper. Kaya yung mga damit niya, inano lang nila yung ni roll ano, nilagyan nila lang scotch tape para hindi mawarak yung laman ng bag niya. Kaya dapat hangga't maari bumili kayo ng matibay-tibay na bag. At syempre, ito napanggit ko rin kanina na magbaon din kayo ng biskwit. Magbaon kayo ng maraming maraming biskwit. Kasi pagdating nyo sa bansa na pupuntahan nyo, syempre hindi pa kayo sanay sa pagkain, ayaw nyo pa yung lasa, kaya magbaon kayo ng biskwit para hindi kayo masyadong magutom. Ako nga noon, nagbaon ako tatlong pack ng biskwit na skyflakes. Yung pack na 16 16 pieces yung laman. Tatlong pack no ng ano, dala ko talaga noon. Kasi hindi ko alam kung ano bang klasing pagkain, yung lasa. Talagang syempre maninibago ka pa sa lasa eh. Kaya hindi ka pa masyado makakakain ng pagkain nila. Pero may mga pagkain naman nila na medyo lasang Pinoy. Kaya makaka adapt mo rin yung pagkain nila hang habang tumatagal. At magbaon din kayo ng gamot kasi syempre iba na rin yung klema yung katawan kasi natin kapag iba na yung klema minsan nagkakasipo, nagkakaubo tayo ba diba? at saka magdala na rin kayo ng medias nyo kasi minsan baka nataon na taglamig doon sa bansang pupuntahan nyo sobrang lamig dito sa abroad kapag hindi katulad ng Pinas malamig nga pero kahit pa paano nakakaya natin na hindi mag jacket pero dito pag malamig ay naku kumakagat yung lamig kaya magdala ka ng medias at saka ito advice ko kung Middle East 'yung pupuntahan mo, huwag kang masyadong, pwede naman na huwag ka nang masyadong magdala ng maraming damit. Kasi hindi mo alam kung ano 'yung gusto ng mga amo mo na damit na isusuot mo eh. kaya huwag kang masyadong magdala ng damit. Kung magdadala ka rin ng damit, kailangan 'yung mga t-shirt 'yung medyo mahaba hang hanggang mare hanggang dito at saka mga pantalon na hangga't pa 'yung mga cotton na makapal na mga pantalon. At ano, wag kang magdadala kung Middle East nga yung pupuntahan mo, wag kang magdala ng mga blouse, ng mga madinipis na tela na t-shirt kasi bawal talaga yun dito bawal yung mga t-shirt mga blouse na yung manipis na kapag sinuot mo makikita yung kulay ng bra mo hindi po talaga yun pwede pwede yun sa pagtulog mo suotin mong pajama pagtulog mo kung may sarili kang kwarto at syempre, magdala ka rin ng mga personal hygiene mo, yung mga toothbrush, colgate, shampoo, or mga sabon. Kasi hindi mo alam kung pagdating mo sa mga amo mo, hindi mo alam kung bibilhan ka ba agad o hindi. Kaya magdala ka na rin para sa sarili mo, para may magamit ka dito. Yan po yung mga tips na may si-share ko sa inyo na sana po nagkaroon kayo ng ideya sa videong ito kung ano yung mga dapat nyong dalhin sa hand carry nyo at sa luggage nyo. Kasi importante po talaga na alam din natin yung mga dadalhin natin. Lalo na yung mga personal hygiene natin. Kaya, Salamat po. Hanggang dito na lang po tong video ko. Sana mga po nakatulong tong video to sa inyo at nagkaroon kayo ng ideya. Kaya hanggang dito na lang yung mong video ko. Maraming maraming salamat po sa panunood nyo. At sana po huwag nyo pong kalimutang mag-like and subscribe po sa akin channel para updated po kayo sa susunod kong video. Thank you!